may dulunan sang Bilya. Batchoy, yan. Ngayon, kapupunto subong si Sir AR. Imagine, duwa na kabilog akong camera. Kagina lang din yung barter ko. So, we will now be having free cam sa aton nga vlog. Alright. Si Sir AR, how long na ni ganin mo Batchoy yan? Actually, kaka 1 month lang na. Kaka 1 month. Kagdiri ka mo sa? Located kami sa Dulunan Arevalo. Besides Iloilo Coffee House. And tabok lang sa Lampukan. Ang inyong tandaan, ang salampukan sa tabok kag Iloilo Coffee House. Ang subong, ang inyong di serve is Batchoy kag anong galing sa angin pakalamon niyo? Angin pakalamon niyo? Balbakwa na siya. Balbakwa is made up of beef, baka, then mga kasudlan, though pata na siya na style, then originally from Cebu. Pag nakita ko, kagina, hindi ko nakita, nagamidan ko, nga may ano siya, do tomato sauce? Or yes, what? tomato sauce, peanut butter, and beans. Abi ko ni secret na. Red beans na mo ito nakita ko nga unique. Kag of course, ang ila din nga Batchoy is lechon ang ginabutang. Imagine, so kung gusto nyo nga matilawan ang Batchoy ni Bossing AR, trila ka mo ni Wat sa may Dulunan, Bilya. Thank you so much, sir. Ano oras na mag-open? Open kami from 8 a.m. until 7 p.m. Ayun, 8 a.m. to 7 p.m. So that's it. Thank you so much. Kag, ubos ko na nga ako yung pagkaon. Alright, so thank you sa inyo. Thank you, Sir AR. Salamat. And happy New Year. Ginbunyagan mo ginakakon nga New Year. Una ako nga ginkatuan nga vlog. Kagamayo lang kay upod ko subong. Ang akon nga pasway sa high school. Hi ka mo kay Sinat. Handa ka mo sa akon nga tabo. Sa Subukan 2021. I'm so excited to visit other food establishment dito sa Iloilo. And thank you, Wat Sir AR, for having me. For having me! Nang-ambush lang ko di actually. Bye-bye! Alright, kag malipat kita diri, malipat sa piyak sa mga Iloilo Coffee House. Grabe mga friendship, ang ako niya heart, naganumpat, saka daw gusto ko magkuha sa isa kabilog nga. Yay! Thank you! Diri ko gapulo, karigiling kami. Now you know. If you want to see her again in my vlog, please comment down below. Naka-cut off cam gid siya pero Mia. So we stayed here outside kay sa sulod. Ano siya, pang quiet siya ng mga people. The study hall to sa sulod, so pwede ka tumatambay and study. At the same time, you are allowed to use the electricity. Yakin na nga lang tapos sila. You'll go live when ganit. Hindi kasi siya kasi mga Wednesday or Thursday. Third week of January. Iloilo Coffee House will go live sa Instagram. Follow nyo. Hindi, ano ganin ko mag-Instagram? Follow? Ano? Subscribe lang palaan ko eh. Follow them on Instagram and also like their Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you so much, Denise. Bye.
Yes, okay guys. Thank you so much. Thank you so much, Net, for joining me. Ako nga pimple. So many. Pero hambal gani, isang upod ko nga vlogger, si Angelique Kim. Yeah, you are beautiful in your own beauty. We are all beautiful. Especially me, in and out. Awa, so thank you so much. Thank you, Shinette. Mabalik ko pa rin sa akong vlog. Ila! Para may photographer ako doon. Sige, thank you so much again and subscribe sa mga wala pa subscribe sa akin. Bye-bye! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Ruby Inspired!